hotline is 0939 9040717, 0939 9040717. Yan po ang aking text hotline. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo magtanong sa CMD Bicol. Dahil sa CMD Bicol, si Nurse Erlaman po ang taga-sagot natin dyan. And of course, for people na mga interesado sa ating product at walang CMD Center sa inyong mga areas, pwede kayo mag-order sa amin sa cmdhealth.ph. cmdhealth.ph. Okay? So, announcement muna tayo para sa mga mga taga Legazpi at malalapit dito. Please attend our wellness caravan with Zumba, July 25, Saturday, 9:30 a.m. at LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Opo. At sa mga taga Naga City at malalapit na bayan sa Naga, meron din tayong gagawin na wellness caravan with free health consultation. Kailan? August 2, 9:30 a.m. at Big's Diner in Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, harapan ng Naga Metropolitan Cathedral. Kita-kits po tayo. Dito sa dalawang event na to, paano kayo maka-attend? Bili lang ng isang 30 ml CMD retail price with free lunch at may door gift tayo. May door gift tayo sa mga lahat na mag-a-attend. And of course, pwede kayong mag-avail ng ibababa nating promo for the day. Ang ating 65 ml CMD, CBF, at ang ating CR juice. Instead of 6+1, that will be 3+1 sa mga mag-a-attend. Okay? So, ulitin ko sa inyong lahat, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Actually, Power 6 na tayo ngayon. Kasi, aside from our HCI, CMD, CBF, ang ating CR juice, ang ating peptide, and of course, meron na dagdag para sa mata, pangpalinaw ng mata. Oo, Vision Care, available na yan sa atin. Ito, nang ginamit ko to, nawala yung floaters sa aking mga mata. Oo, at luminaw. Okay. Parang ang laki talaga ng pababago nang gumamit ako ng ating Vision Care na meron siyang lutein and zeaxanthin. Ayan. Ganun siguro ang pronunciation nito. 1 tablet a day. Opo, available na yan sa atin dito sa CMD office. Okay? So, anyway, sa mga listeners, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product, from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya Power 6 na. Oo, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Now, for the meantime muna, isang kwento ng kagalingan paano nakatulong yung ating produkto. Okay, nandito po kami sa Labo, Camarines Norte para sa gagawin namin na health symposium. At meron ditong napapakinggan ko siya, ang ganda na nangyari sa kanya. Kaya siya na lang magkwento po. Mami, anong pangalan, edad, taga saan po kayo? Ako po si Estelita Cabanya, taga Talubatib. Talubatib. Saan ba yung Talubatib? Talubatib, Labo, Camarines Norte. Ayun. Ilan na yung edad mo, Mami? 70. 70. Paano mo nalaman yung product, yung CMD? Naririnig po namin sa radyo dati. Tapos nagpunta po ako dyan sa Labo. Opo. Sa may ibaba ng Lisaso. Ano yung dating nararamdaman mo? Lagi po akong hilo. Tapos, pag ako'y nabangon, di ako makabangon pag hindi ako ibinabangon. Nung naanuhan ko na ang CMD, Power Trio, yun po ang nakapagpagaling sa akin. Also, ang ginagamit mo, CMD? Ito, gumamit ka rin ng CBF? Lahat po Lahat yan, to? lahat. Ay, nino mo. Nagamit ko. So, nahilo ka, high blood? High blood po. Ilang buwan mo na yun na tinitiis?
Ay, 1 year na, ma'am, yun. Bali, 1 year na yung high blood ko. May mga iniinom ka no na mga synthetic drugs? Meron po, pero hindi ako lagi nag-iinom. Mm. So, nung napunta ka sa amin, nag-take ka ng Power Trio, lahat yan, Power Trio, pati CR Juice. Mga ilang buwan na ba o taon ka nang nandito sa amin? Matagal na po, pero nag-inom lang po ako niyan ay nitong September last year. Tapos po, hanggang ngayon. Yan pa rin ang iniinom mo. Yan pa rin Kumusta iniinom ka po ko. ngayon? Malakas na. At Oo. malusog na ang katawan ko. Hindi ka na Hindi nahihilo? Hindi na po. Eh, sabi mo, minsan hindi ka makabangon. Yung dati. Yung dati pa. Ayun. O, totoo pala yun na ang tao pag wala nang nararamdaman na feeling mo parang nare-rejuvenate ka. Mga ilang buwan ay ilang taon ba yung bumalik sa lakas mo? Magwa 1 year na, ma'am. Magwa 1 year na po yun. At hanggang ngayon, malakas na rin ang katawan ko. Hindi ka na nag-high blood? Hindi na po. Okay. Anong, mami, maririnig ito sa iba-ibang radio program namin para makatulong tayo sa ibang marapakaraming tao na may mga problema sa kalusugan. Ano pong maipapayo nyo? Ay sa mga tao po na hindi pa nakakainom ng Power Trio, CMD, mag-inom na po kayo at yan po ang the best talaga. Kahit po sa mga bukol-bukol, sa mga sakit ng tiyan, lahat pong nararamdaman natin sa katawan, nawawala po talaga. Gumagaling na. At ako ngayon, malakas na, magaling na. Malusog na ang katawan ko. At patuloy pa rin umiinom ng Opo. Power Trio. Opo, patuloy pa rin akong umiinom. Ayan, mami, pangalan uli at taga saan? Estelita Cabanya ng Talubati, Labo, Camarines Norte. Ayan, salamat po, mami. Ayan, hello kay Ma'am Asuncion Liena Resas. Ma'am, attend ka. May gagawin tayong wellness caravan with Zumba on July 25, 9:30 a.m. LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. At ganun din sa mga taga Naga City at malalapit na bayan dyan sa Naga, may gagawin din tayong wellness caravan with free health consultation. Kailan yun? August 2, 9:30 a.m. at Big's Diner in Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. So ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Okay? Isa pang kwento ng kagalingan, pakinggan po natin. Okay, nandito kami ngayon sa Daet para sa year-end wellness caravan. At meron ako dito, nakakatuwa yung kwento niya. Medyo matagal kami hindi nagkita, pero nakakatuwa yung kwento mo, ma'am. Nung nagpunta ka dito, ay pangalan mo na, edad taga saan? Ako po si Mrs. Elena Agapito, taga Proctras, Barangay Alawihaw, at ang edad ko po ay 64. Ay, magkaedad tayo? Yes, ma'am. Oo. Para Star Beauty. Yes. Ano yung, bakit ka napadpa dito sa CMD? Ay, nung time na po yun, talagang, dati na po mataas ang sugar ko. 8 taon na po ako ng insulin. Tapos, bigla po yung pa ako namaga, tapos talagang nagkarni na po siya. Talagang sugat. Tapos sabi ko, ano ba yan? Tapos napakinig po kita sa radyo, sabi ko, bisitahin nga natin na hindi na po ako nakakalakad. Magang-magana po talaga yung pa ako, talagang namaho na po yan. Tapos nag-iiyak na po ako, sa totoo lang. Nagbibili na po ako sa anak ko, doon sa bunso ko, sabi ko, just in case na ito na po ang bang oras ng mamaalam na ko, yung mga negosyo ko, nilista ko na. Bahala ka na anak, ito. Tapos, nung pumunta po ako dito, nakausap ko si sir. Sabi ni sir, ano mang problema, nag-insulin po ako. Ang dugo, ang sugar ko po noon as 350. Tapos sabi niya, nag-insulin ka? Opo. 8 years po ako nagturok ng insulin. Tapos automatic po sabi niya, ang laki po ng katawan ko talaga, mataba ako nung time na yon, tapos yung pa ako. Sabi niya, i-stop mo ang iyong insulin. Well, hindi po ako nagdalawang isip, pinakinggan ko si sir, in-stop ko ang insulin. Nung time pong yung galing ako sa doktor, high blood po ako, na 225/200.
Pag sabi, stop ko po ang lahat na gamot, may sa puso, may sa high blood, yung may insulin pa, may ilan pa po akong gamot na sa antibiotic, tapos insulin, almost 6,000 pa po. Pag sabi ni sir na stop, in-stop ko po talaga. At ang laki po ng sampalataya ko sa MD. Pag sabi ni ma'am, 10 sa umaga, 10 sa tanghali, 10 sa gabi. Yun lang po ang talagang pinakinggan ko. In-stop ko lahat ng gamot. Tapos yung sugat ko, sabi niya, dikdikan ko po nung yung CDF na yun. Inilagay ko po talaga. Ngayon, talagang unti-unti at pray lang po talaga everyday. Nagpe-pray ako, wala akong hiningi sa Diyos. Sabi ko, Lord, kung ito na po ang oras ko, ready na po ako. Wala na po akong pinagsisisihan. Pero sa ngayon, nakita naman po ninyo ang healthy ko. Sexy na. Tapos sabi ni sir, hindi ko kailangan yung mga pagkain na talagang hindi na pa ako kumakain yan. Tinapay, yung biscuit na yan. Noon lata-lata pa po ang bili ko. Ngayon, wala na po. Tapos sabi ni sir, coffee na walang sugar. Tapos si ma'am naman, 2 itlog sa umaga hanggang po ngayon. Simula po ako nung magpunta ka kay ma'am, May, June, July, August, galing na po ang sugat ko. Walang-wala na po siya. Kaya pinakita ko man, ayan. Yan po, kalahati niyan, talagang karning-karni na po yan. Tapos, dahil po sa pananalig ko sa CMD, kay sir, pangalawa na lang po sila. Sabi ko, ang unang-una ang Diyos, tapos sila. Tapos sinasabi ko nga po kay sir, ginagawa kong pampaligo. Pag masakit po yung ulo ko, tak-tak ako sa kamay, masahe. Sa dibdib, nasakit yung mata kasi may puso, lagay. Patak sa dila, 3. Masakit ang tuhod, hilot. Kaya sabi ko, sir, madali sa akin ang CMD. Inililigo ko po yan. Pero sa awa po ng mahal na Diyos, hindi po ako nasasayang sa pera. Nakita ko naman po ang healthy. 4 na buwan na po hindi nakakalakad. Ngayon po talagang nakakalakad na ako. At wala na akong sugat, ma'am. Yeah. Kaya yan po ang pinapasalamat ko dito sa inyo kasi naikot ko na po yata ang doktor ng diet. Totoo po yan. Kung sino-sino po ang doktor. Pero pagkakita ko kay sir, sabi niya, in-stop mo ang insulin. In-stop ko talaga. Kay ma'am, laki po talaga. Kaya, naiyak po ako kasi hindi ko akalain, sabi ko sarili ko, panibagong buhay na ibinigay sa akin ni Lord. Ma'am, nung nagkita tayo, di ko talaga ma-imagine yung sugat niya talaga grabe. Sabi ko, paano kayo ito paliliitin? Pero ngayon nagulat ako, wala na yung sugat mo, di ba? So, ma'am, anong masabi mo? Message mo sa mga makakapakinig sa'yo? Ako po, may message ko po kayo. The best po talaga ang CMD at kay ma'am. Kaya utang ko po sa kanilang buhay ko. Kasi panibagong buhay. Kasi sabi po, putol na yung paa ko. Sabi ko naman sarili ko, ipinagkaloob ng Diyos ang templong ito. Mula pagkabata talagang iniingatan ko po itong katawan natin, templo ng Panginoon. Ba't kailangan bawasan? Kung ako namamatay, haharap ko kay Lord na buo, walang bawas. Kaya dahil sa pamagitan ni ma'am, ni sir, wala po nabawas sa katawan ko at naging healthy na po ako. Magaan na po ang katawan ko, hindi gaya nun sir, ang bigat. Pag nakaupo, mahirap tumayo. Pag nakatayo, talagang yung spray ni ma'am kanina, nangyari din po yun sa akin. Yeah. Kaya the best po talaga. Masabi ko, ang pangalan ni ma'am. Pangalan ko po ay si Mrs. Elena Agapito. Ang apelyido ko po yung dalaga ako sa po, mga taga Binson. Kayo mga pinsan ko dyan sa Binson, kung kayo man may karamdaman, lapit lang po kayo dito sa CMD at talagang di po kayo magsisisi. Oh, ginagawa mo na ba yung business? Oh, yeah, ay hindi po. Sa akin po, nag-iimbita ng mga tao, madami na din po ako nakikita na pagpunta ko yung mga imbita ko. At may business naman. May negosyo na po ako. Ayun, o diba, sa mga listeners natin, alam niyo po, yan, nung nagkita kami, kasi nagtitext yan sa akin. Oo. Ayan, nagtitext siya sa akin kung paano daw yung kanyang sugat. Sabi ko, papunta naman ako ng diet, magkita tayo. Oo, nang mag-ano talaga siya sa akin,
Hindi ko talaga ma-imagine paano pagagalingin siya. Pero ganun talaga ka-amazing yung ating product na dahil mga, di ba, mga sugat-sugat, akala mo doon mo lang aanuin sa sugat. Ang healing process is dapat yung muna sa loob, yung intake, very important. Pag naging healthy ka inside, madali nang i-manage ang mga problema sa balat. Okay? So, kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Unang-una, ang ating CMD, tawag nga ng iba, Christ Miracle Drops daw. Ang tao lumalakas at mapansin mo gumaganda yung pakiramdam, yung ating mga kalusugan ay nagsusubside yung mga problema, lalo na pag sinabayan mo ng CBF or Cell Bio Food, lahat ng nutrisyon na kailangan ng katawan mo nasa CBF. 3 superfood in a tablet. Plus doon sa mga mahilig sa mga carbonated drinks, di ba, yung mga artificial juice, kung saan nakalagay artificial coloring, artificial flavoring, preservative, sugar, lahat artificial. Panahon na palitan ng ating CBJ or Cell Bio Juice, natural fruits and vegetables in powder form. And also, ito malaking tulong, ang CR Juice. Cell Rejuvenate Juice, pag naging malinis ang ating mga colon, ito yung pang-detox natin. Pag naging malinis ang ating mga colon, mas mabilis ang recovery. Okay? And nadagdag, syempre, yung ating collagen. Ang galing niya sa may mga aray-aray. Rheuma, arthritis, mga body pains, sa may mga bukol, at pampakinis ng balat. Collagen. Available din yan sa atin. At yung nadagdag sa atin ngayon ay ang ating Vision Care, pangpalinaw ng mata. Lalo marami ngayon na napakababata pa ay mga naka-eyeglass na dahil lumabo na ang mata. Nako, aside from taking our other products, mag-Vision Care na. And also, sa mga mahilig magkape na katulad ko, pakicheck ang mga kape na iniinom ninyo. Dahil kung ang kape na iniinom nyo ay napakataas ng sugar content at acidic, panahon na palitan ng ating HCI coffee. Our HCI coffee, this is an alkaline coffee dahil mayaman sa minerals. Okay? So, ulitin ko na lang yung upcoming event ngayong July 25. Health and Wellness Caravan with Zumba gaganapin sa Legazpi City sa LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. 9:30 a.m. kita-kits po tayo. And of course, sa August 2, dyan naman tayo sa Big's Diner. Sunday yan, 9:30 a.m. Big's Diner sa Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Attend po kayo. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang ng isang 30 ml CMD retail price. Retail price with ano na po yan. With free lunch at pwede kayo mag-avail ng ating ibababang promo on 65 ml CMD CBF at Cell Bio CMD CBF at CR Juice. Instead of 5 plus 1, 6 plus 1, that will be 3 plus 1 sa lahat ng mag-a-attend. And of course, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Opo, kayo mga sari-sari store, drugstore, gusto nyong gumanda, madagdagan ang iyong negosyo, mag-connect kayo sa amin. Ito yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Sa mga taga-Katbalogan, avail free health analysis, Monday to Saturday, 9 a.m. to 12 noon. Ang products natin nandyan sa CMD Katbalogan sa 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Katbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. May retailer din tayo dyan, Ma'am Delia F. Sor, Purok 5, Barangay 3, Katbalogan City, Marilyn Batan, Allen Avenue, Barangay 11, Katbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Katbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Katbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Katbalogan. Sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Centro at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Dortory Esplana Building,
Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Porok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Giselle's Garden. By the way, sa mga sa Daet at malalapit na bayan dyan sa Daet, avail your free health consultation sa CMD Center in Daet, malapit sa Giselle's Garden. Okay? May CMD office tayo sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital sa Porok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Ma'am Sonia Bibon, Porok 6, Barangay Mother Load, Jose Panganiban. Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga. Doctors, Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, Infront, Labo District Hospital. Helen Valenzuela, Infront, Canoreco, Batubalane, diyan sa Paracali. Jolito Limpot, Porok 6, Lara, Jose Panganiban. Sara Sarco, Porok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Porok 2, Lag-on. Sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters, Carenderia. Margel's Pharmacy, yan, sa Mercedes, Camarines Norte. Okay. Sa Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, na Wellness Center, CMD Center at San Pedro, Vera Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Helen Torripalma, San Roque, Batu Catanduanes. Julie Daluna, Barangay Maysuran, Karamoran, Catanduanes. Carmel Caranza, Libod Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin po CMD Center at second floor, Grahide Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro at Top Fasca. Sa Emma Linda Lagak, Porok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cirillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Porok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Porok Jade, Batuan, Masbate. Anita Villanueva, Porok 5A, Bayumbon, Masbate City. Sa Sorsogon, andyan si Ma'am Jenilyn Mangampo, Porok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Casillas, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Cristina Baldo, ACM Building, Corner Bargos and Rizal Street, Sorsogon City. Maria Jinky Aquilmo, Porok 6, Bulabog, Dapda, Pilar, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Botica, Butison Street, Magallanes, Sorsogon. Rizal Aicardo, CMD Center, Barangay Adovis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricel Llama Sares, Porok 1, Bascaran, Daraga, Albay. Liana Sari-Sari Store, Porok 2, San Vicente Grande, Daraga, Albay. Nancy Gaviria, Porok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City. Maria Jocelyn Andrea Villahermosa, Daraga, Albay. Sa Anes Store, Porok 4, Palanog, Kamalig, Albay. So, First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Porok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Cathy Credo, CMD Stocky Center, second floor, Center Point Building at Top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Shirley Banyares, Porok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Marivic Kirimit, Porok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Of course, yung aking office sa Legazpi City, CMD Office or NAB Wellness Center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City.
In front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Llaneta, Mancao Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Morok-Borocan Rapo-Rapo. Yan. Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito. Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito. Of course, Ma'am Josephine Racho, Balina Daraga Albay, Rowena Neo, Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14, P. Burgos Street, Ilawo Daraga Albay. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruan, Legazpi City, Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Albay, in front Anislag Church, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi City, Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi, Sonia Pereña, Purok 4, Kamalig Albay, Concepcion Aguilar, Purok 2, Common Kamalig, Jocelyn Navarro, Purok 3, Taluto, Kamalig Albay, Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro Daraga Albay, Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi, Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig Albay, Anding Asopardo, in front Buyuan Elementary School. Refuges Drugstore, Pantaw, Libon. Okay. Sardeñas Store, beside LBC, Ginobatan, Ma'am Asuncion Diana Resas, Inamnan Grande, Ginobatan. Ami Canseco, Market Site, UWAS. Rosana Rehis, Care of Office of Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. CMD Office, ground floor. Kililan Building, San Jose Street, Tunao, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agri-Vet Supply. Mercado, Villar, Albay. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay. Magiron, Ginobatan. Hill Realde, Zone 9, Daisy Street, Saban, UWAS, Albay. Ma'am Nora Napol, Ginabatan Public Market. Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig, Albay. Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi City. Maylin Salvacion, Purok 3, Tamauyan, Legazpi City. Sajire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Of course, kailangan pa po natin ang dagdag ng mga retailers o dealer. Kung meron interesado na maging dealer na katulad ko sa area, sa isang municipality na wala pang dealer, oo, pwede kayo mag-apply sa akin. Ang pwedeng ibigay sa inyo, good health o sa family kasi ang product natin, tried and tested. Oo, marami na nakagraduate sa maintenance at mga UFA operation na save natin sa operasyon. Opo, wide market. Sa mga may health problems, prevention is always better than hospital bill. Oo, good health, good business. Pag sineryoso nyo ang negosyong ito, financial freedom, free travels local and international at magkaroon din kayo ng chance makatulong sa napakaraming tao. O, di ba? Katulad ng inyong lingkod, na-rejuvenate the natural way. O mga taga Camarines Norte, abang-abang lang kayo. Magkakaroon tayo ng event dyan ngayong August. Opo. Naka-schedule na. I-announce ko later. Oo, para maka-visit uli ako dyan, makasupport uli ako sa inyo. Wellness Caravan. Opo, gagawin uli natin dyan. No? So, tandaan, mga taga Legazpi, ha? Kita-kits tayo. July 25, 9:30 a.m. LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. At August 2, Big's Diner, 9:30 a.m. Big's Diner at Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, kung saan ibababa natin dyan ang promo. Instead of 6+1, magiging 3+1 ang ating 65 ml CMD CBF at ang ating CR juice. Kailangan talagang mag-lecture tayo. Tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. So ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.